Kaya daghan mo kang makisunan nga ang ilang magod, rato ka lang luwas na ka. Kita supak ka na. Kaya kung ito walang taluwas na, ay nga nang mani ka magodiray. Tungkol ka sa Diyos, simba. So, hindi na kailangan buhat. Pero ang iyong magodiray, tinawag tayo na may suon, kung sa kapusanan ko, kung sa katao, mayroon na siya may pagtuo, kapag wala siya na may buhat, makaluwas pa kanya ang iyong pagtuo, dili kayo. Tigyan siya. Pananglit, may makiksunan na nakinanglan o biste, kung wala ikong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pagyon kanila, panalingin ang taga mo sa Diyos. Pag sinina ka mo kung kaon mayo, kung dili niyo sila at alam silang itinanglan. Ingon ni ang pagtuo. Patay kini ko, dili walang mga buhat. Unang kita sa simbahan, gawas na rin pagtuo, kaya unang kita pagtuo. Dili pwede nga nagpabunyag ta, wala tayo pagtuo. So nagpabunyag ta, kaya dito o. Kumang sa itong pagtuo, kinahanglan na ubanan na ito buhat. Mga musimba, pagka-Domingo, dawat sa lawas ni Kristo, yung mo tabang sa mga naginahanglan, so apil na sa mga buhat na ito. Kaya dili pwede nga tuo lang taluwas na. Dili makaluwas ang pagtuo lang. Ang makaluwas, ang pagtuo nga, inubanan ang buhat. Mga dagandang makisunan na pagsakripisyo. Maraming mga nasunugan, kabang, so apil na sa mga mayang buhat, ang itulog sa ato ang tinukay. Dili man magpulos kung tuo lang ta luwas na. So kinahanglan na ang atong pagtuunan mo mga buhat. So muna ang atong pagtuunan sa simbahan. Muna kinahanglan na pagpunyagan, magpapunyag, ay pakuperma, sa musimba, sa pagtutubigo, nga musimba man, di kayo nila na nato. Kay inig-simba nato, nagpasalamat sa Diyos muna ato ang Eucharistia. O mudawa ka sa lawas ni Kristo. So muna kaya kung sa balay ra, disimba ka, pero sa balay, usaw man ito mudawa sa lawas ni Kristo. Namagin nga, Brad, tanong sa TV na ibisa. Timuran mo siya tulong simba. Pangutana, mulusok ba sa TV ang lawas ni Kristo? Hindi. So asa na ito nawato sa simbahan? Kung sa may gingon sa Ginoo, ang mukaon sa akong lawas, may kinabahin ko rin tapos sa itong panahon ko sa katapusang adlaw. Pangutana, asa man ang lawas ni Kristo? Nara sa simbahang Katoliko. Walay lawas ni Kristo sa Renosita. Pangutan ninyo ang mga pastor, ministro. Kung sila nga, ang ilang ginawa, dili lawas ni Kristo. Simbolo lang. Pwede nyo po tangon. Pastor, kali bang mong ginawa lawas ni Kristo? Dili na sila na. Simbolo lang daw. Babasa ba sa Biblia nga ringon si Kristo, simbolo na? Wala. Sa may tumabasa sa Biblia, ringon si Kristo, kini mo akong lawas, itong yan alang kaninyo. So mo nga, inigatag sa pare, hindi na mo, siya nga lawas ni Kristo. Mumay na sa Biblia, na initudol mo na mo, lawas ni Kristo. O butubag mo, amen. Asa ang lawas ni Kristo? Nasa mga Katoliko. So sa pamagi, pagpunsagra sa pare. Kung wala pa magpunsagrahe, hindi pa siya lawas ni Kristo. Pero kung man magpunsagrahe, nang nahin mo siyang lawas ni Kristo. Tawag na transition. So muna nasa ato ang simbahan. Tawagan na to. Ako pwede man ko magsulod dito. Kung ako mustiya. Nga wala pa, pambisingi. Pwede na siya. Wala pa magpunsagrahe. Tayo nga mga mustiya dito. Pwede mo kuha. Pero kung musulod ko dito sa tabernacle, yun mo kuha ko ito lawas ni Kristo, pagkasunod ko rin kada unang dinig ko itong seminar sa kanya. Pagkasunod ko rin, hindi na ko niya makita direct. Kaya, dakong salat na, kung musulod ko dito, kung tukos na doon yung kalong mukha ko dito. Hindi na siya pwede. So, kasunod namin dito, panahon sa misa. So, kami may kuha dito. Pumunta doon sa altar, pagkalawan ninyo. Pero kung ato ko nito nga, dilig misa,
automatic tangtangon ko sa simbahan. Sinana ang ato ang pagtulungan sa simbahan.